Hello guys, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Mr. Typhoon Padawan. Nagpabalik ulit sa ating weather analysis after a long while. Ito po ay para sa ngayong araw po ng linggo, last week of Pebrero, up to Miyerkules po ito. Pebrero 22 hanggang 25, 2026. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At pasalamatan din natin ang ating partners, Aboitiz Power, at ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Leno Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. At if you like the English version, just click on the link here. And if you're watching via Facebook, just search our postings for the latest on the English version. Usually, sabay po ito ng ating Tagalog version. So, hindi po kayo mawawala. Kung gusto niyo ng English at Tagalog, sabay po yan nakapost. So, i-click lang ninyo kung anong version ang gusto ninyo. So far, for the past few days, umpisa na natin ang update. Medyo nandyan pa rin yung shear line. Apektado po ang Eastern at Central Mindanao, Northern Mindanao, at nagpe-penetrate po sa may Davao at nag-move din dito sa may bahagi po ng Visayas. Sa mga oras na ito ay nandito na po siya sa may Eastern Visayas, Central area din ng Cebu at Bohol. Afektuhan din ng mga shear line. So ito po unting-unting hina at papalit po yung easterlies. Ang Mindanao na yon ay pumapalit na yun ang easterly surface wind flow o yung easterlies at nagbibigay po ito ng mga isolated wind showers and thunderstorms tulad ng gabi. May mga malalakas po na thunderstorms sa may Davao region. So like itong Tagum area ng Tagum City ay talaga na-experience din mga malalakas na mga thunderstorms. So mag-ingat lang po kayo sa mga posibleng pagbabaha sa mga low-lying areas. Lalo na po mayroong mga severe thunderstorms pa rin na pwedeng maganap bukas po ng Lunes, usually hapon, dito po sa may Oxygen at Davao region area. So please take all necessary precautions. At ang amihan ay mananatili pa rin tuyo. Medyo humina na ang paglamig. Pupunta na po tayo sa hot dry season, particularly sa katapusan ng Marso. So watch out po na mukhang iinit na naman po ating panahon. Yung ating heat index, akit na naman ng 40, 45 hanggang 50 degrees centigrade. So medyo panglaban lang natin dyan ay uminom lang po tayo ng lots of water. Be hydrated at all times para malabanan natin ang init ng panahon. So wala pa rin po na natatanawan na sama ng panahon ng bagyo na posibleng mag-form hanggang sa first few days ng Marso. If we are looking at the European model, kung yung European model ang titingnan natin, wala pong pinapakita. Pati American model, meron konti, but hindi pa po sure yan. Okay? Kung sakaling magkaroon yung dalawang model na yan, babalitaan ko kayo kung meron tayong mga ganyan na tropical cyclone formation. But so far, ito lang easterlies ang mukhang lalakas na yung darating pong linggo. At apektado po ang buong silangan bagan ng ating bansa. Maganda pa rin ang panahon. May mga isolated rain showers and thunderstorms. Hindi masyado yung mga ulan. At ito po yung fast animation na yung gabi. Kitang-kita po ninyo yung shear line. Umpisa po dito sa area na ito ng Western Pacific all the way hanggang dito po sa Visayas at Mindanao. So nagbibigay po siya ng mga ulan. Ito yung area kung saan nagpabanggaan po yung easterlies. So ito yung easterlies. Kumaga dyan po siya. At yung tinatawag natin northeasterly wind flow o northeast monsoon. So, nandito po yung tinatawag nating shear line. So, once na magbanggaan yung malamig at mainit na hangin, mag-create po ito ng mga localized thunderstorms. Ito po ang zoom in satellite animation, blue image, IR, mula sa windy.com at kitang-kita po ninyo, nagkakaroon pa rin mga isolated rain showers and thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng Mindanao at Visayas, lalo na po dito sa may eastern sections ng Visayas, Leyte and Samar provinces. May mga ulan.
Ang Masbate, Sorsogon, may mga possible rain showers pa rin dahil may mga inaasahan po rin pagtaas rin ng thunderstorms ito. So may mga isolated thunderstorms din dito sa area po ng katimugang Bicol region. The rest of Bicol ay manatiling tuyo but may mga isolated showers din na pwede maganap sa darating pong bukas o Lunes. So dapat handa lang ang inyong kapote at payong. The rest ng ating bansa ay manatiling tuyo. Okay? Dry conditions, medyo mahangin mula sa hanging amihan. At so far, yan muna po ang latest sa ating current satellite loop. Pagdating sa ulan, ito yung forecast for the next 5 to 6 days hanggang 28 na po ito ng Pebrero, last day of the month of last day ng love month. Okay? So, papaalam na po tayo patungo sa Marso. So, ito po ang mga ulan. Bukas po, may mga ulan pa rin dito sa may Eastern Visayas at Central Visayas dahil po sa shear line. Tingnan nyo Mindanao, yan po ang mga severe, isolated, localized thunderstorms. So mag-ingat po kayong lahat dyan sa Oxygen at Davao. May mga malalakas na thunderstorms, may mga possible na mga malalakas na kidlat. So baka tamaan po kayo, mag-ingat lang po. Magsilong muna pag may mga thunderstorms na ito. Medyo malakas din at this time ang mga thunderstorms sa Mindanao dahil po may epekto pa rin ng La Nina. Although patungo na tayo sa neutral conditions, simula na yung Marso at Abril, but yung epekto po yan pwede pang mag-persist. Epekto ng La Nina for the next 3 months. So, above average pa rin po ang mga ulan sa Mindanao. And mag-ingat po kayo sa mga baha. Dahil po uso na yung mga baha sa Mindanao. Maraming areas na binabaha kapag may shear line, may mga thunderstorms dala ng easterlies. And dito rin po sa ibang bahagi mo ng Visayas. Although for the next few days, hihina na po yan. Okay, sa Bicol may mga showers po tayo bukas. Tuesday, yan po. May mga thunderstorms pa rin sa may area po ng Mindanao. And Visayas, Bicol, may mga light showers din ang pwedeng maasahan. Sa Miyerkules, medyo nandiyan pa rin mga thunderstorms na po sa Mindanao. Okay? And continue na natin yung rainfall accumulation forecast. Ito po ang forecast for tomorrow, Monday. Yan po yung shear line. Dito sa may Eastern Visayas, thunderstorms sa Mindanao. But sa Tuesday, mukhang hihina na po yung shear line. May maulan pa rin sa Eastern Mindanao at Eastern Visayas at ibang bahagi po ng Mindanao. But as we move into Thursday, February 26 at Miyerkules, February 27 hanggang 28, mukhang kakaroon po tayo ng medyo dry conditions sa halos buong bahagi po ng ating bansa except for Visayas and Mindanao. Diyan pa rin mga isolated thunderstorms. So mag-switch tayo mula sa easterlies. So yan po ang mangyayari ng ating panahon sa mga susunod na araw, lalo na po sa katapusan ng Pebrero. So yan po ang magiging kalagayan ng ating panahon. Yung amihan ay medyo magkakaroon ng break but mukhang babalik pa rin sa first 1 or 2 weeks ng Marso. So mga March 7 or 8 to 9 may mga possible amihan pa rin po. So yung shear line hindi pa sure kung babalik pa, wala naman pinapakita pang malalakas na ulan sa darating pong first week of March. Sa alon naman po, ito po yung alon sa East Philippine Sea. Mukhang hihina na po sa up to 2 meters. Still moderate to rough and dangerous po sa mga maliit na sasakyang pangdagat. But yung mga malalaking medium size to large size fishing vessel, kaya naman. But dito sa may central waters ng ating bansa, ito ang pinaka-safe na area. Kalmado hanggang 1 metro ang alon sa mga susunod pong 5 araw hanggang sa February 28 at kita ninyo pati itong West Philippine Sea ay mukhang kalmado at light waves ang alon. So suitable po ito sa fishing at sea travel. Ito lamang pong East Philippine Sea, mukhang more than 2 meters pa rin ang alon. So bawal sa mga maliit na sasakyang pangdagat. So easterlies po yan hanggang sa katapusan ng February.
So, yan po ang pinaka-latest natin. Diyan na natin tatapusin at wala naman pong sama ng panahon, bagyo. So, enjoy natin itong magandang panahon, but we will be back this Wednesday for another update. Ito si Mike Parog, papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. Have a great week ahead. And good night to all. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. Stay safe always. And God bless po sa inyo lahat.